Lorna Dorin Ramirez, Antonina Kenhito Babat, Mr. and Mrs. Juan Villanueva and family, Jason Villanueva and Ken Familiana, Mrs. Jenny J. Camponel and family, Mr. and Mrs. Melvin Lagarito and family, Mr. and Mrs. Rolando Lagarito and family, Astame ng Tagatarang Tigarawaga, Danilo Angala, Mariano, Pilahia, Madeline, Rosalina, Nicolas, Guilera, Rinyo, Renato, Alfredo, Manuela, Maria, Apolinario, Silviano, Edgar, Mark, Filomena, Asuncion. Tumakten tayo na. Espiritu Santo. Iapo at mga kayo. Kailangan tayo pa'y tikararag tayo, the special intention, pagyaman, ni Rogelio Jr., ken Jonah Hamandra, ni Gordon and Luis Bernadette Bruce, kastamot ni Speedy Recovery, ni Johnny Dasio Jr. Kagabsa, matipuso tayo, kasi papakumbaba, nagkamang iti Diyos denggan na dagiti kararag tayo. No awan ti kinatangsi, awan ti kinanato, ipangagdan dagiti umungay tayo. Si papakumbaba tayo na nagkamang tiangguana. Tapno nga rin may karita yung mag-iranod, iti na itinasanto na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbason tayo, pagbabawian tayo ida, yan tangay mamangti tayo, ti Diyos, manang nga asi, ken mga dayaw. Kuna kayo agkonfesara, iti Diyos sa mga kabalin amin, ken kada kayo magkakabsa, tasya nakabasula, iti panunod sa aramid ken liway ko. Basol ko, unay. Iso magpapakaasi at ken Santa Maria, nanayon na garel, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo magkakabsa, tay kakaasi na kumagiti ako kayo. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pang nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayo. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kumararag tayo. Man nakabalin kat agnanayon na Diyos, tordan mi ti mangawag ken ka iti ama. Boklen kumati unag ti puso mi ti umiso panagnatem akas anak mo. Iti kasta maragpat minto ti tawiden mi inayin ka rin. Gapukin ako may sa Kristo anak mo kat Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti tinpuyog ni Espiritu Santo. Diyos agnanayon nga awan ti gran. Ti maibasa na agaw iti libro ni Josue. Inumong ni Josue dahil ang natungkot si Israel at Jaisikel. Inayaban na dagiti paglakayen, dagiti papangulo, dagiti upo, ken dagiti opisyales ti Israel, ket di mahagday di makan ti Diyos. Tinunan ni Josue kadagiti amin at tao. Daytoy ti kuna ti Apo a Diyos ti Israel. Iti una na aldaw,
Nagnaed dagiti kaupuran nyo iti panlasew iti karayan ti Eutrate. Ket nagdaydayaw da kadagiti ti Joseph. Maysa kadakuwaga ni tare nga ama da Abraham ken Nahor. Inalap ni Abraham iti balasyo ti karayan ket impangko ti entero adaga ti Kanaan. Inikap ti aduwa nga putukan, inted ko ken kuana ni Isaac. Inted ko men ken Isaac nahapod ken Isaac. Ipatawid ko ken kayo ti katurturutan a pamilya ti Edo. Ngem napanuhakog ken dagiti anak na ijay Ehipto. Iti lima bayan, imbaon ko da Moises ken Aaron. Indisuot ko tinakaro ang panagtagdadae, ijay Ehipto, ngem binruar kayo. Inuar ko dagiti kapungan mo ijay Ehipto, ket kinama kita dagiti Ehipsyo, ang nakasakay kadagiti lugan a pakigubat ken nakakabaliw. Iti dumten ka iti baybaya karunungan, imasok da kenya ket nangikabilang iti signet, iti nagbabaitan da kadagiti Ehipsyo. Imbang ko ti tanong ti baybaya pinaglemnes kadagiti Ehipsyo. Amoyo tinaramit ko iti Ehipto. Nabayalag alag na kayo iti Letam. Kalpasan na, impang kayo iti dagada iti Amoreo. Alag na iti daya ti Jordan. Ginubat na kayo, inyawag ko kada kayo ti Bataydi. Sinakop yun sa dagada. Kaya sinagae ko ita para ti usuan. Kalpasan na, nagparani balat ng anak ni Sephor nga ari ti Moab, ket ginubat na ti Israel. Pinaibagana, kinibalaan ng anak ni Beor, na inunod na kayo. Yan siya kintangan ni Balaan. Binindisyonan na kayo ket ispang kayo, iti panakabalin ni Bala. Dinanasing yu ti Jordan, ket dinteng kayo ijay Jericho. Ginubat na kayo dagiti taga Jericho, kas kamet dagiti Amoreo, dagiti Periseo, dagiti Cananeo, dagiti Heveo, dagiti Germiseo, dagiti Heveo, ken dagiti Jebuseo. Yang pinagbanda iti kayo. Bayan iti sumagyo, pinagutay ko ita, tapno makaksyak dagiti duwa nga amin Amoreo. Saan ati kampilan ngayon kayo itinangparmek kadakwada? Inikang kayo itidaga at di kayo nagbanuga, kaya dagiti syudad at iyo ipasdek. Agnanaid kayo sa jay, kaya mangmangang kayo iti upas, kaya iti ulibo at iyo imuna. Ti sao ti apo. Agnanayon ti Diyos balbali mayat na. Agyaman kayo iti apo, at sipot sa iso na iba. Agnanayon ti Diyos balbali mayat na. Agyaman kayo iti Diyos, dagiti Judusel. Agnanayon ti Diyos balbali mayat na. Agyaman kayo iti apo, dagiti apo. Agnanayon ti Diyos balbali mayat na. Ipangunahan na dagiti tagtao na iti ilalasad ka idayatan. Agnanayon ti Diyos balbali mayat na. Nagpapalay ka dagiti nagsisigit na ari. Agnanayon ti Diyos balbali mayat na. Nagpapalay ka dagiti ang sinama nga ari. Agnanayon ti Diyos balbali mayat na. Ended na tidagaga akas tawid dagiti Israelita. Agnanayon ti Diyos balbali mayat na. Well, ipatawid na kay Israel na adipan na. Agnanayon ti Diyos balbali mayat na. Ket inipan na kayo kadagiti kabusog kayo. Agnanayon ti Diyos balbali mayat na. Silaw at
Ti ako at kumang kadakayo. Ipanakaiwaragawag pinasantuan na Ebanghelyo kasi surat ni San Mateo. Ada sa pagmamano at at tao ng niya silid kadagiti ubing ko na so at may pakay na ti iman na kadakwa natin ikararatan na ida. Ngam inungtang ida dagiti adalan kaputi inaramid da palubusan niyo dagiti ubing na umay kanya kinunan ni Jesus. Diyo paritan ida ta dagiti kas kadakwada at tagibuati pagariyang tilangi ket impatay na ti iman na kadakwada sa pimana. Ebanghelyo ti Apo. Yung pagkarabi tayo amin Apo. Ang pagiging buhay na lawagpay na ganagsaludsod kanya kaya ako na tas na ubing kamal. Oo. Kaya kapoy ko nakmal niya. Pero una tadi ko na niya Apo Jesus dagiti alay halam tayo mag-ubing kaya talipat ko pa niya sila kaya na nasa awal kung ubing na umas na sinilda ko ito pagariyan pilangin ha nalakad na kayo na senior citizen kita niyo. Nakamak-mature kayo, hindi ka pigsaan nyo tatata, bumakit ka gano'n makay kayo, agubing-ubing kayo. Iso nga, agubing-ubing kayo, asilag kayo, di pagariyan silangin, nalayan na kayo mga ako, nakumakay na. Agubing-ubing, wala na tayo. Dati, tingin yung binasang ni Evangelyo, hapay mo natin nakita ko dati para sa bato, ubing, hapon na dati para biyernes. Ito tinagretuloy ka, yung mga dintan na ano kami di pa kumikuman, ang bitin maganda ka, mapanat ko Jerusalem, kasabi ka ang nagbigat, Sabado, di nakapanong ko, wala pa tayo binasa tayo. Tapos yung inaramat ni Apo Jesus, ti ubing, nga asidan yung di pagkabilang tilangin. Ang mga tatay na dadali po mo sa'yo, di ba? Dali sunset, ibyan na lumulungan ng tilubong nyo, dadali maigdar. Nakata kayo umates kasi dito managkararap kayo pa. Di ba ito, bakit bumakutan na umasigil na isimbahan, managkararap, mulay ingit, tamsin, hindi ka bigpig sana, tangtang kumapsugan, awanong tigaway na mapanang, yes, apa na nakasya umates kasi dito di pagarilang tilangin. Hanga may mayat ko mga ikutias kasi dito di pagarilang tilangin. Napapayan na imuslat ni Apo Jesus, di pangari, nga kas kada di ubing, di asigan, di pagkalagang tilangit. Apa yung mata? At di kapintasan na alaan tayo ng idea na mas pangaligan ko na nalayang ini ang basketball, kahili ko basketball ini, di ko nagsipak iti tennis. Katatanig yung mga surot ako na tennis. Nagtamayag na agpapre. Diyan kayo narikat kayo datit na nagay ayam, mabukbukod na, wala nagpad-badminton, wala nagpimpimpo. Taapaya, iso tinanin ka di masul memory na nagay. Iso nga nasuruwang ti gusto, nanulan nagpapati ka mistake di bakit na, narikat mo ito na i-correct. Iso mamay-maya, di awan kapulos ti among na iti tennis, sa ako suruwang iti tennis. Sabay na, kabulan nasa, empty man ko na nalaya, empty man, awang tinagyan dyan, utak na, iso na nagkita, o, dagdag mga papadi, no umalis na iti may sa parokya, kaya da, empty man, maikat amin, adati, kaliberes, tatlo, mga karumanan, nalaklakan na ikulong, nalaklakan na ikulong. Kasi mo, apa yung nag-ubing? Apa yung ubing di pangarin niya po Yesus? Empty man, awan ti bahayas na. Awan ti pagpanpagnak ko na. Awan ti makunang na kaslakungan. Nakamasul may kuriganan na awan pala o ti kwa. Di ka dumilit tuloy. Kasi kung magkitain yung dilit adalan niya po Yesus. Hanggang ngayon na yan. Nagpili, mangalak. Kinalayan ka sa skulektor para isatihan kwenta. Na mangalak, Muslim mangalak, dahil hanggang na nagatan kaya, idirogyan ni Apo Jesus pinagisuro, sinulungan amin itong sudan. Kadahil dinarikat tayo mga, dahil dinarikat tayo mga
pagarigan ko ma. Nagkaroon ano, nagbibiyang mabuti pa adik-idig. Ubi ka na. Lagi natin tinatirigan ito ron. Lamay kayo sa story. Dati nagbibiyang natin niya ako kayo ang nakasurong. Ang dami na nila duman-daman. Nagbibiyang natin ko, kurang pa adik-idig. May kayo, agad-agad na yun. Basta hindi pa nagbabatak na namay-maya. Naglit-lit ka natin ng mga tawag. Mestra district supervisor, at dali niya yung amunan. Narinig ko nga ito. Lamay kayo ka, wala tayo, agad tayo. Nilata na at isubo. Nalagala yung dalawang mo niya ko yun. Kaya, ipakalidakan na, nasulat, uray, pisa ko niya ako Diyos. Uray, di panurusuro ni ako Diyos. No, di puso ka at nabayas na, ipangarot na ng nalaingan. Haan na sobrang haan na sumagot dahil pagkaroon mo ang mo. Hindi ko tikalan na ng tao na sa pagsasakulat ko, tikalan na ng tao tayo magibaga nga nalaing isuna. Apa yan na ibagang namin ka nalaing ka, awan mo ibaro nga maagal ko. Awan mo siya ang amin nun kung mati pagdating na. Isuwa ko na ni Apo Iso. Dagiti makastoy ko na talaga di ubing ni makastra ti pagarian ti langit kahit na sa awan ti bayas na si sasagana na maisuro si sasagana na adugnot kasi mo na isa ni Apo Diyos no di puso si Papa kong babaka awan ti kinatangsit na no agday baga ni Apo Diyos sagot super na alapos no agdaan mo agdabayas mo no napunon awan isang betul nalaman di baso no napunon di baso hamo makargaan napunon ano deh kasi man di puso ti udi di ka awan na ko tarbiyan na so nga pila isorong kamakan kadang may isuro di kamakan kini ako kung napukulang mo siya na manisuro ha ibarat mga isuro na close open one. At mali na kaya kaya na puno ako, ganun po na amin. Iso ako na puso, tikas may sa ubi, iso ti nalanglang na sumra, hindi pa galing lang kapaya nawaya, napakumbaba, awan tibayas na. Anya nga di alam yung puso tayo, wayaan, huray ang daadal mo, haan na maibilang, haan na maipuntos ti kang nakaisalahan mo. Nya, ngayon ang mga diyaw, may puntos na ang ibang nakaisanakan mo, no saya ang mausaran, dahil tanga agal mo, haan mo pagtansit. Uray ka sa likwang, haan na puntos, ibang nakaisanakan mo, haan? Makapuntos ka na ang ibang nakaisanakan mo, no, lukatang tapuso, isirdin kinikatsat mo, haan? Nung imot ka, tila bisitahan ko dagi tayo nakalong leaves. Nagpakang ko tila bisitahan ko dagi tayo may kay nga nakaputse. Dagi ka arubang ko. Kung nagad tayo na magkikita na kay mo ka na tayo agal alimon ka. Nabayot na. Uray ado na seminar, tinagat na tindaran, uray ka sa nakalain mo. Nohaan na sinulukat di pusong na mangawat isa ni Apo Diyos, sinulukat na mangiburay kinikabsat mo, haan na makapuntos ito pang salamat mo. Uray ko pag tika, ay kapatapadi ako, automatic na 5 steps ahead ako lang ba kayo? Ano ako na? Uray ko padi ka no, narinokar ko ang rawan. Ang pa'y makikangin na rawang, sorry ang galor ka ko, kaya ka na nakatangsin na ingrid karit kada. Kaya awang pa'y makikayo kanya purpose. Sebagai purpose na anda mga pumanaw, buray niya basta ito, dandan na kami. At mo nagangganas si Sarito. Dahil yung makikayo, sa harang makatulong, yung makatulong, hindi sa iyo makatulong. Dahil ba ganit ka sa mga naminpintas, ano ka tanong na, ano magwana, iba ka na. Sikalaan, di gusto. Nada, iba ganit ka sa mga